Sa isang tahimik na baryo sa gilid ng kagubatan, nakatira si Nilo, isang batang lalaki na 10 taong gulang. Ang kanyang ama ay dating panadero. Ngunit nang pumanaw ito dahil sa sakit, silang mag-ina na lamang ang nagpatuloy sa maliit na tindahan ng pandesal sa harap ng kanilang bahay. Tuwing madaling araw, gigising si Nilo upang magluto ng pandesal. Sa bawat umuusok na tray ng tinapay, naaalala niya ang kanyang tatay kung paano ito maghuhurno habang nakangiti. Sinasabayan ng awitin mula sa lumang radyo. Ngunit isang araw, nagkasakit ang kanyang ina. Nilagnat ito. Hinihingal at halos hindi makabangon. Wala silang ipon. Wala na ring bumibili masyado sa kanilang tindahan na naroon sa harap ng kanilang bahay. Kaya kahit may takot sa dibdib, si Nilo na mismo ang nagbenta ng pandesal sa mga karatig baryo upang makabili ng gamot. Bili na po ng pandesal! Mainit pa! Sigaw ni Nilo habang naglilibot sa kabahayan sakay sa kinakalawang na niyang bisikleta. Pero sa maghapong paglilibot niya, halos walang bumibili. Ang araw ay papalubog na sa dakong kanluran at nanlalamig na ang mga pandesal sa kanyang basket. Pagod na siya at nag-iisip kung paano na lang ang kanyang nanay. Sa kalagitnaan ng madawag na daan papunta sa kabilang baryo, may nakita siyang matandang lalaki na nakatayo sa gilid ng daan. Hindi niya maaninag ang mukha nito dahil nakayuko ito at may kahabaan ang tila balabal na nakasaklob sa kanya. Iyo, pandesal ba yan? Napangiti si Nilo. Opo, Lolo. Ang kaso, hindi na gaanong mainit. Ayos lang po ba? Ngumiti ang matanda. Ngunit kakaiba ang ngiting iyon. Tila mabagal at ang mga matay malalim na parang hukay. Kumislap ng kulay pula ang mga mata nito. Pero hindi iyon nakita ni Nilo dahil natatabunan iyon ng tela. Bilhin ko na ang lahat ng tinda mo. Nanlaki ang mga mata ni Nilo. Hindi siya makapaniwala sa kanyang narinig. Talaga po? Totoo po ba yan? Baka naman niloloko mo lang ako. Ngunit bago pa siya matapos magsalita, iniabot ng matanda ang isang pirasong papel. Ito ang aking tirahan. Puntahan mo ako mamayang 6:00 ng gabi. Doon ko na ibibigay ang bayad. Busy pa kasi ako ngayon. Tiningnan ni Nilo ang papel. May nakasulat na address. Isang baryong matagal na niyang naririnig sa kwento ng matatanda. Barrio San Lazaro? Teka, alam ko to ah. Ito yung naikwento sa akin ni tatay. Akala ko wala ng taong nakatira sa baryong ito. Matagal na raw po itong nilisan ng mga tao. Sigurado po ba kayong dito kayo nakatira? Hay nako! Sabi-sabi lang yun. Ang totoo, may nakatira pa roon. Doon ako nakatira. Hanapin mo na lang ako roon. Napatango na lamang ang bata at pinagmasdan niya ang dahan-dahang paglalakad ng matanda palayo. Subalit, saglit lamang nanalinga ang bata. Agad nang naglaho ang estrangherong matanda. Nasaan na siya? Ang bilis niya namang nawala. Siguro, lumiko siya sa gubat. Baka may ibang daan doon. Dahil sa pangangailangan, hinayaan na lamang iyon ng bata at hindi na siya nag-isip pa ng masama. Pag uwi niya sa bahay, agad niyang ibinalita sa ina ang nangyari. Anong sabi mo? San Lazaro? Anak, walang nakatira doon. Matagal nang abandonado ang baryong iyon. May mga nagsasabing pinamumugaran yon ng masamang espiritu. Pero Nay, may matanda po akong nakausap doon. Hindi po totoo yun. Pupunta po ako. Kailangan po nating makuha ang bayad para sa gamot ninyo. Anak, pakiusap. Huwag nang matigas ang ulo. Nako,
Sayang naman po yung kikitain natin doon. Malulugi po tayo kung hindi ko kukunin yung bayad ng matanda. Pero sige po, hindi na lang ako pupunta. Ngunit nang makatulog ang kanyang ina, tahimik na kinuha ni Nilo ang kanyang bisikleta. Nagdala rin siya ng flashlight at saka nagsimulang magtungo sa direksyong nakasulat sa papel. Habang nagbibisikleta, napansin niyang kakaunti na ang mga bahay. Ang mga puno'y nagsisiksikan at ang mga ibon ay tila hindi lumilipad sa direksyong tinatahak niya hanggang sa may nakasalubong siyang mag-asawang matanda na naroong naglalakad. Lolo, Lola, saan po ang baryo San Lazaro? Napatingin sa kanya ang dalawa at nagkatinginan. Yung bahaging iyon ng kagubatan, nakikita mo ba yung bukana ng gubat? Yung maraming alitap-tap? Doon ang tamang daan papunta sa baryong sinasabi mo. Pero iho, huwag ka nang magtungo roon. Baka mapahamak ka lang. Tama ang darling ko. Anak, huwag kang pupunta roon. Marami nang di nakabalik na nagtangka. May mga nilalang daw doon na kumakain ng laman ng tao. Ay nako, kailangan ko po talaga. Babalik din po ako agad. Sige po, maraming salamat sa inyo. Napailing ang mag-asawa at nagpatuloy sa paglalakad habang si Niloy patuloy na binagtas ang kagubatan patungo sa bukanang napaliligiran ng mga alitaptap. Pagkaraan ng ilang oras, naging mas makitid ang daan. May mga ugat ng puno at mga tuod na humaharang kaya kinailangan niyang ibaba ang bisikleta at itulak ito. Ang katahimikan ay nakabibingi. Wala siyang marinig kundi ang langit-ngit ng kanyang gulong, huni ng mga kuliglig at ang mga kaluskos ng mga damo. Paglipas ng ilang minuto, natuntun niya ang baryo, ngunit tila nilamon na ito ng panahon. Ang mga bahay ay nababalot ng baging at damo. Ang mga bubong ay gumuho. Ang hangin ay malamig at mabigat. Amoy kalawang at bulok na karne. Sa dulo ng baryo, may isang bahay na may liwanag. Doon siya nagtungo at kumatok siya. Agad na bumukas ang pinto. Ngunit walang tao ang nagbukas. Dahan-dahan siyang pumasok at sa loob, nakita niya ang matandang lalaki na nakatalikod, nakaupo sa sahig, tila nagdarasal sa harap ng kandila. Nandyan ka na pala, iho. Halika, halika. Pumasok ka. Nang mga oras na iyon ay kumakabog ang dibdib ni Nilo. Ngunit pumasok siya. May mga lumang larawan sa dingding. Lahat ng nasa larawan ay walang muka. At sa hapag, may isang bandehadong siopaw. Kumain ka muna. Marunong din akong magluto ng tinapay. Tikman mo ang gawa ko. Katapat ng masarap mong pandesal. Dahil gutom, tumango si Nilo at kumuha ng isa. Ngunit nang kagatin niya, may dugong sumirit sa loob ng siopaw. Ang laman ay hindi karne ng baboy o manok, kundi tila balat ng tao. Napatigil siya, nangalog ang kanyang panga. Lo, ano po to? Ngumiti ang matanda, isang ngiting nagpakita ng mahahabang ngipin, matutulis at nangingintab. Sabi ko naman sa'yo, masarap ang gawa kong tinapay. Gawa sa tunay na laman ng tao. Humalakhak ito, malalim at parang kumakalabog sa mga dingding. Sa labas, umalingaw-ngaw ang alulong ng aso. Nagdilim ang paligid. Unti-unting nagbago ang anyo ng matanda. Ang balat ay nagkulay abo
ang mga matay na mula at ang mga kukoy humaba. Aswang ka! Sabi ko na nga ba, aswang ka! Dapat hindi na ako nagpunta dito. Tumakbo siya palabas, iniwan ang bisikleta at halos madapa sa mga ugat ng puno. Dinig na dinig niya ang yabag at halakhak ng matanda sa kanyang likuran. Bumalik ka rito, bata! Hindi pa kita nababayaran! Nagpatuloy siya sa pagtakbo hanggang sa marating ang daan pabalik. Nang makarating siya sa una niyang dinaanang kalsada, biglang tumahimik ang paligid. Wala na ang liwanag ng bahay. Wala na ang baryo sa likod niya na parabang naglaho. Pag uwi niya, luhaan niyang niyakap ang kanyang ina. Ano ka ba naman, Nilo? Mas lalo akong magkakasakit sa kakaalala sa'yo. Sabi ko na sa'yo, anak, may dahilan kung bakit inabandona ng mga tao ang baryong iyon. Patawad po, inay. Lalo na dahil sinuway ko ang utos mo. Kinabukasan, nagpunta ang mga tanod at ilang residente sa lugar na tinutukoy ni Nilo. Ngunit ayon sa kanila, wala nang taong nakatira roon. Puro sirang bahay at abandonadong sementeryo. At sa isang puntod, nakita nila ang isang basket ng pandesal na inaagnas na ng panahon. Simula noon, hindi na muling nagbenta ng pandesal si Nilo. Ngunit minsan, tuwing madaling araw o di kaya ay tuwing natutulog siya, kapag tahimik ang paligid, may naririnig siyang boses sa hangin, paos, pamilyar at nakangingilabot. Iho, may pandesal ka pa ba? At dito na nga po nagtatapos ang kwento ni Nilo. Para sa tsansang manalo ng papremyo, huwag kalimutang mag-like, subscribe at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo lagi sa mga kwentong kababalaghan.